na ang finished product natin. Sa 600 grams ng pancake mix, nakagawa ko ng 14 pieces pancakes. Napakasarap talaga ng pancake na to. Looks yummy and delicious. Ngayon, pipili tayo ng kung ano ba talagang toppings ang gusto natin na ilalagay sa pancake natin. Sa akin kasi, I prefer that yung traditional one na margarine or butter na may asukal. Pero, pwede mong lagyan ng chocolates or strawberry or honey sa taas ng pancake. Maraming salamat po sa panonood. At kung may natutunan po tayo sa video na to, please give me thumbs up and you can leave your comments below or any suggestions and share to others. Keep safe everyone and have a good day.